Partner, may time pa ba? Eto na! Ang ating Mahiwagang Burnay! Dahil sa pagmamahal ng mga magulang, ay lumaking mabait at masunurin ang batang si Catherine. Hanggang sa kanyang pagdadalaga, ay bitbit ni Catherine ang magandang asal na ipinamulat sa kanya. Kaya wala nang mahihiling pa si Catherine pagdating sa pagpapalaki sa kanya ng mga magulang. Subalit isang araw ay isang malaking tanong ang nabuo sa isipan ni Catherine. Mama, bakit po wala tayong picture sa album natin nang ipinanganak niyo ko sa ospital? Tanong ni Catherine sa kanyang Mommy Brenda. Pansamantalang natigilan si Mommy Brenda. Iyon na marahil ang tamang panahon para ipagtapat kay Catherine ang nililihim na katotohanan. Catherine, anak, may kailangan akong sabihin sa'yo. Sana maintindihan mo si Mommy, ha? Catherine, mahirap mang sabihin, pero hindi ako ang tunay mong Mommy. Halos kapapanganak pa lamang sa'yo nang ampunin ka namin ng daddy mo. Iniwan ka ng iyong ina sa isang restaurant. Awang-awa ako sa'yo nang makita kita na umiiyak habang nakalapag sa sahig ng bathroom. Simula noon, ay nagdesisyon kami ng daddy mo na ampunin ka at ituring na parang sariling anak. Paliwanag ni Mommy Brenda. Agad namang naunawaan ni Catherine ang paliwanag ni Mommy Brenda tungkol sa kanyang tunay na katauhan. Nagpapasalamat siya dahil kahit kailan ay hindi ipinaramdam sa kanya na ampon lamang siya. Subalit isang bagay ang hinihiling ni Catherine. Nais niya na makilala ang kanyang tunay na ina. Di ba masakit yung para dyan sa nag-ampon? Pinabayaan ka na nga tapos hanapin mo pa. Tama. Pinabayaan. Sila naman yan. Isip ko lang. Taong 2013 nang gumawa si Catherine hakbang para mahanap ang kanyang ina. Gamit ang Facebook ay nagpost siya ng kanyang litrato kasama ang isang panawagan na ganito ang nakasulat. Looking for my birth mother. She gave birth to me September 15, 1986. She abandoned me in the Carlton bathroom only hours old at Allenton, Pennsylvania. Please help me find her by sharing my post. Maybe she will see this. Thank you. Matapos may post ni Catherine ang anunsyo ay agad itong nagtrending sa social media. At tulad ng inaasahan, nabasa ito ng kanyang tunay na ina. Wow! Agad siyang tinunto ng ina at sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang 27 taon ay muling nagkatagpo ang dalawa. Anak, patawarin mo ko kung pinabayaan kita. Hindi kita kayang buhayin kaya iniwan na lamang kitang mag-isa sa restroom ng isang restaurant. Na mga panahon na yon ay hindi ko rin kayang dalhin ang kahihiyan na maging biktima ako ng panggagahasa. Ikaw ang naging bunga ng masaklap kong nakaraan. Patawarin mo ako kung hindi kita naipaglaban. Paliwanag ng ina ni Catherine. Mama, wala kang dapat na ipag-alala. Naiintindihan ko ang nangyari. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Ang mahalaga ay yung ngayon. Ngayon ay buo na ang aking pagkatao dahil nahanap na kita. Nakilala ko na ang aking tunay na ina. Sagot ni Catherine. Sa pagkikitang iyon ng mag-ina ay ilang bagay pa ang natuklasan nila sa isa't isa. Nalaman ni Catherine na ang kanya palang tunay na ina ay naging babysitter pa ng kanyang napangasawa. Dito siya lalong nagpasalamat dahil tila nakatadhana na ang kanilang muling pagkikita. Naging babysitter nung napangasawa ni Catherine. Okay. Oh, galing! Higit sa lahat ay nagpapasalamat si Catherine sa mga umampon at nag-alaga sa kanya.
Nagpapasalamat siya kay Mami Brenda na dumampot sa kanya mula sa tiyak na kapahamakan at nagbigay sa kanya ng magandang kinabukasan. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Catherine Depril ng Allenton, Pennsylvania, USA. Ang galing, no? Nawala sila ng ilang taon, pinagtagpo ulit ng tadhana. Correct, diba? Galing, no? Alam mo, dyan talaga ako naniniwala, partner, na even before we were born, Blueprint. Meron na po tayong blueprint, diba? Nakatadhana na po ang lahat. Galing, no? Nakaka-inspire ka din naman sa pag-ibig. Di minsan na pinaglayo kayo ng jowa mo, akala mo hindi na kayo magkikita. Pero darating ang panahon kung talagang kakayo para sa isa't isa, diba? pagtatagpuin ulit kayo ng tadhana. Correct. Walang rason para hindi kayo pagtagpuin. Bali-baliktarin mo man ang mundo. Diba? Pagpalit mo man ng Indian Ocean sa Pacific. Kung kaya mo. Diba? Magtatagpo at magtatagpo rin kayo. At saka nakakatuwa yung, ang daming hugot dito sa kwentong to eh. Kaya tinatamad ako. Overtime na kasi. Pero yung kawawa naman lagi yung mga victims ng rape. At kawawa rin naman yung mga nagiging anak dahil sa biktima ng rape. Dapat hindi po nang rape eh. Kasi bad po yun. Tama. May karma yan. Lahat ng bagay na hindi maganda na ginawa natin sa ibang tao, meron pong balik sa atin. Tama. Diba? Ay. Maniwala tayo sa magandang plano sa atin ni Lord. Yun na lang ang magandang hugot doon. Gaano man kasalimuot ang naging takbo ng buhay natin, kabisyo, tandaan natin, may magandang plano sa atin si Lord. At saka lahat po na nakikilala natin sa ating buhay ay meron pong dahilan kung bakit natin sila nakilala. Correct. Kaya kung halimbawa nakilala natin siya ngayon, parte na siya ng blueprint natin. Tama. Diba? May dahilan, may tinuturo sa atin yan. Pwedeng maganda, pwedeng masama. Tama. Thank you, Maywagang Burnay. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like and share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. At syempre, sa lahat ng mga kabis natin nakatutok ngayon, maraming salamat for always making Love Radio your number one FM radio station. At syempre, habang nandyan kayo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa walang may determinasyon. Yon!